Guys, today sa ating vlog, isishare ko sa inyo yung ilang mga tao, ilang mga celebrities dito sa Pilipinas na may dugong Indian. Yun. Uh, hindi ko akalain na ilan sa kanila ay may dugong Indian talaga. So, guys, panoorin nyo tong vlog ko. <coughs> Assalamualaikum guys, welcome back to my channel Tan Courage Vlogs, kung kayo guys insya Allah nasa mabuti kayong kalagayan and lagi ko pinapaalala, don't forget to say Alhamdulillah all the time yung mga bago sa channel ko, my name is Zai I'm a Filipina and I'm married to an Indian man eto, dahil ang asawa ko isang Indian, ang mga anak namin ay of course, is half Filipino half Indian blood Etong vlog ko ngayon guys, si -share, share ko sa inyo yung mga artista natin dito sa Pilipinas, yung mga celebrities, celebrity personality na may dugo pa Indian blood. Okay? Hindi ko akalain yung iba na meron pala silang silang dugong Indian blood kasi guys, kaya nagtumingin ako, nag-research ako kasi may mga nakikita ako ng mga artista natin na talagang may mga features ng Indian, may mga look sila ng Indian. So na-curious ako, kaya ako nag-research. Okay? Etong research ko si i-share ko sa inyo. Okay? So, magsisimula tayo, okay? Teka lang. So, magsisimula tayo kay DJ Mo or si Mo Twister. Ang totoong pangalan niya ay Mohan Gumatay. Yes. Ito siya guys. Marami nakakakilala sa inyo niyan. Um, sikat siya. ba? Diba? And uh, he's a DJ, celebrity host. Um, yon And, uh, syempre, naging, ano, may mga, ano rin to, may mga scandal din tong taong to eh. ba? Diba? Yung mga nakakaalala, yung mga kaedad ko. <laughs> ba? Diba? yon. Yun. And, uh, marami nga daw naiayabangan dito sa taong to. Kasi nga yung bibig niya, medyo, may pagka, uh, medyo bastos daw. Yun ang sabi nila. So, ngayon ko lang nalaman na isa palang lang India ng kanyang nanay. Yes. Um, etong si DJ Mo o si Mohan Gumatay, ay nag-post uh, ng Instagram before. Picture na kanyang nanay, ito. Okay, then kinuwento niya doon na natatandaan daw niya na yung sinasabi daw ng nanay niya na tampulan daw siya ng tukso before. Yung nanay niya, your nanay niya herself kasi uh, nagtitinda raw siya ng banana queue as a, uh, at a very young age sa Manila. Since na dark-skinned siya, na Indian girl. Yan, tinutokso daw siya. Pero nakita ko naman yung picture, maganda naman siya, di ba? yon So, ganoon talaga ang problema sa Pilipino. Tayo, sa Pilipinas. Wala tayong ginawa kundi magpaputi na magpaputi ng balat. Di ba? Parang kapag ang tao ay medyo dark skin, dark, dark uh, complexion, sobrang nating tinutokso, sobra nating ayaw, di ba? Well, alam mo, sa totoo lang, ako ah, mas gusto ko yung dark complexion kasi doon lumalabas talaga yung ganda. Kung totoong maganda ka, totoong gwapo ka. Lalo na sa mga lalaki, mas macho, macho yung dating. Diba? Yun nga lang, yung mga anak ko, nakuha nila sa akin ng kulay ko. So, wala naman ako magagawa doon. It's God's gift, it's Allah's choice. Yun. So, yun. Itong una nating celebrity na may dugong Indian, si DJ Mo. Sa pangalawa, okay, second celebrity natin, ito yung mga matanda sa akin ng konti na abutan nyo to. Si Charmaine Arnaiz, yung kapatid niya si Bani Paras. Okay, magkapatid dyan ang nanay nila is uh, from uh, she's a uh, Ilongga, Ilonga Ilonga mom and from uh, Indian father yes ang totoong pangalan ni Charmaine Arna is ay tignan nyo naman yung itsura niya o oh, ang ganda di ba mm. talaga meron siyang Indian na uh, features strong yung magandang ilong maganda mata may kita naman natin eh no dati hindi ko napapansin yung hindi ko pa hindi pa ako familiar sa Indian di ba kasi wala akong pakialam dati kung ano itsura. Kaya lang yun nang start na ako nanood ng, ng mga Bollywood films. Nakikita ko yung mga artista nila may pagkakahawig dito sa mga, eto nga, kay Charmaine Arnaiz. Ang totoong pakala ni Charmaine Arnaiz ay Charmina Velasco Prib Das Shahani. O, oh, Das Shahani. O, Indian na Indian, diba? Ang father niya, Indian. So, eto marami na nakakalam nito. Pero ako, medyo ngayon-ngayon ko lang na-confirm na talaga palang ang father niya, or may dugo siyang Indian uh, blood talaga. Diba? Ang ganda. O, isa sa ating mga Indian-Filipino couple. Nyonsyala, isa sa mga anak natin ay maging ganito rin. Okay? Maging celebrity. Then, proud na the proud tayo. Ay, kasi, isa silang uh, from Indian and Filipino marriage. Yeah. Or Indian-Filipino parents. Yes. Ito! Pangatlo! Si Raymond Bagaching. O, Sino yan? Kasi yung bata ko, natatang may yung bata-bata ako, natatanda guwapong-guwapo ko dito sa lalaking to. Kasi, talaga naman, di ba? Sumangayon kayo, yung gusto sumangayon. Guwapo talaga si Raymond Bagachi. Yung mga sharp features niya, di ba? Iba, iba yung pagdating, matangos yung ilong, maganda yung mata. Yan, ayun yung mga talagang typical look ng mga Indian eh. Ito naman, si Raymond Bagaching. Ito naman ay apo ng isang Indian. Okay? Ang tatay niya, si Raymond Bagaching, siya yung former mayor ng Manila. Okay. And ito ito maganda. Medyo interesting tong story na to. Kasi yung lolo nila, ang pangalan is uh, Amado Bagat Bagatsing. Okay? Amado Bagat Bagatsing. Means ito guys, she's, he is he was from Punjab, India. Okay? Immigrant siya ng uh, Jat colony. Jat tribe from uh, British uh, India. Okay? Yan isa siyang immigrant. So napunta siya rito and um uh, amado bagatsing kanyang name uh, actually yung original name pala nung lolo ni Raymond Bagatsing is Mataram okay Mataram Bagatsing eto ito yung Mataram Bagatsing okay Bagatsing Ito is an Indian surname so yung habang tumagal pinapalitan niya to ginawa niyang Bagatsing so yung mga Bagatsing talaga may mga dugong Indian yun di ba interesting siya Bagatsing Tapos, ginawa bagat Bagatsing O, di ba yon may mga may Indian descent pala yung mga yon so ito ang mga kaedad ko na naman ang unang batch or season 1 ng Pinoy Big Brother eh, siya ay third runner up hindi, kung hindi ako nagkakamali, third runner up siya. Si Cass. Kailangan niyo yun. Isa sa mga nakakainis na uh, isang P Pinoy Big Brother na kas uh, nakasama sa bahay diba, Um pinapanood ko to si Cassandra Ponti. Okay tama ba? Yan si Cass. Real name niya is Le Lejani Palma Anigan. Lejani. O oh, 'di ba? Lejani is a Indian name na naman. So 'yun. Ang um, Ito yung mga kasama nila Nene Tamayo. Yan. Sino pa ba? Sila Basta kilala na niyo yung mga 'yun. Yung mga, basta siya lang masyado yung nakatandaan ko kasi siya yung sexy na maganda. Ito, ito siya. ba diba? May Indian look din siya. And yung skin niya, morena. Yun, nakuha niya yun sa father niyang Indian. Mother is Filipina and father niya Indian. O, oh, ba diba? Nakakagulat din. Pwede siya pang Miss Universe din eh. ba diba? Ito, kilala na ninyo, ninyo, to, si Rabia Mateo, Mateo yung uh, may title na Miss Universe Philippines 2020. So, Pinay mother from Iloilo and the father from Indian uh, is he's an Indian American. Okay? Indian American. Okay? And last is Maria Venus Bayonito Raj. Oh, Venus Raj. 'Yon. Ito ay karamihan sa atin yung mga Indian Filipino diyan na couple, nagmeet tayo sa Middle East, okay? so ito ang bunga ng Middle East. Okay, Doha, Qatar. Siya yung bunga niyan. Pero 'yon. Ang title niya, na hinawakan ng Binibining Pilipinas Universe 2010 title holder and uh, from Pinay Mom and the uh, Indian father. Yes. So yon, sino ito sa inyo ang mga ang anim na celebrity sa Pilipinas na meron palang Indian blood. So ngayon, marami ng mga Pilipino na nag-asawa ng Indian man and siguro or hopefully, inshallah, Uh, marami nang mapoproduce ng ganitong mga muka dito sa Pilipinas. Hindi ko sinasabing hindi maganda yung lahi natin. Pero, alam nyo naman, ang Filipino blood, kapag nahaluan ng ibang lahi yan, talaga naman, mashallah, ang lumalabas sa features ng mga bata. Magaganda, magwapo. Siyempre guys, inaingahan ko po kayong uh, mag-subscribe sa aking second channel ang Zai Poetry, no ko nilalagay ang aking mga makabagbag damdamin ng mga poetry. Yung mga um, tatagos, ang tagos sa puso mga mensahe ko. Okay? So yun, para sa mga mahilig magsenti, sana po supportahan ninyo ang Zai Poetry. Ito po ang channel ko. So yun guys, sana may natutunan kayo ngayon sa channel ko. Okay, till our next vlog, my name is Zai. Don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Okay guys, bye.